Pare ko sunadak, uray siyang ay ayatek kastaat. Uray na pobre, di pa nagyagta. Napudno at tarigagay, irok may taken kwa na. At dahil barsika, anya dayta, ay sa akong isun sa wangat. Intanto at pasya, sadyay balayga. Intanto damagan, maasim nagtay kayak na. Ay na nagpintasan, pugno dayo ka, at dakay talig niya, magignos ka lahat. Isulaunay, pinapangawis, isel ni Maria, muinak ko'y kuyahay. Sakti kayak na, ay agad-galak, nungalit sika, aglag-tulag-turak, ang makaskan pa, limang panuno. Musika manusia di makagunto ay nalagpintasan kung dayta at dapat kalib na may glus alala isulaunay pinapangawis isen ni Maria no'y nako'y buyahe susakli kayak na ayaw bergelak mengalut sikap agad-tulag-tulag awan kaskan para iman panuno musika manusia di mata guntu musika manusia di mata guntu rakadulayan terulai pabulan nakitakan ka ayun pangkulan